tutorial sa paglagay ng ads. Punta tayo sa videos. And then, okay. Ayan na po yung videos natin. So, ayan. Click ko yung videos na ethyl alcohol. Yan po ang i-monetize po natin. So, ayan. Click natin monetization. Monetization. I-on mo tong monetization. Monetize with ads. Press on. I-on mo lang yan. Then save. Monetize with ads. Then save. Ayan. So, pag 10 minutes naman ito na po. Sa browser po tayo. Punta tayo sa videos. And then, may makikita po tayo dyan na icon na monetization or dollar sign. So, ayan po. Doon tayo punta sa video manager. So, ayan. Makita mo yan. O. Mag-manual ka pa ng ads sa videos mo. Yan. O. Iniisa-isa ko yan. O, yan. Diba? So, ayan na. Thank you for watching. Please subscribe and click the bell para notify po kayo sa next vlog ko. God bless.